Merry Christmas, everyone. May nag-spasya rin doon with dogs. Walk with the dogs. Pupunta kami sa braids sa Brookie. Para si asawa may sport. My asawa have a sport today. Come, honey. You need it. You need also sport, honey. Oh, honey, this is ayun, oh, na-miss ko ang airplane. Honey, wrong direction. Why? It is Norway. Norway. I want to see Norway also, honey. Come, asawa. Mawawala na to, guys. Tomorrow, sabi ni asawa, baka umulan na. Baka hanggang bukas na lang to. Kaya enjoy na. Sa kabila kami doon. Sa kabila kami. Sa kabilang bakod. Mga how many? How many kilometer her? To ons? Yes, right 9 walking. For drive? Ein kilometer, oder? About 1 to 1.5. Mm. 1.5. Naninigas ang kamay ko. Wala akong handshoe. Handshoe. Punta lang kami sa may braids kung ano, kung nag-melt ba yung water, ano ba tawag doon, kung nag-yellow, nag-ice, then babalik na ako. Bilisan ko lang, honey, ha. We gonna walk snail. Sarap dito maglakad, guys. Kasi tahimik. Hindi siya dangerous. Hindi siya nakakatakot kahit mag-isa ka lang. Diba? Tapos may ano pa. May isang dalawa. Oh my God. Nanginginig na yung kamay ko, guys. Namiligas. Doon papunta sa amin. Pwede dyan tayo dyan.
Ang ganda ng sounds ng tubig. Yung agos ng tubig. Tapos nalaglag ang cellphone ko. Oh my God. Nakaka-relax guys. No? Yung kasama ko, ang bagal. Ang bagal ni husband. Have a blessed Sunday everyone. And have a blessed Monday in Philippines. Still not yet pala. Kasi hating gabi. Thank you for watching. And have a good and have a blessed Merry Christmas in advance. Bye bye. Dalawa. Ayun na si asawa. Thank you everyone. Ingat po sa lahat. Thank you for watching. Thank you for following me in Facebook page. Bye bye.